walk 100 miles. I'm gonna whistle all the while. If that's what it takes to make me smile, I'm gonna walk 100 miles. Hey guys, papunta kaming Lavender Field, Provence. Tsaka Nice muna po, whatever. Yan, gagala lang ang mga Inday with the cousins. Isasama namin kayo, so see you later guys. Gabi na. 10:30 na yata. 10:37 na. So medyo yan, paggabi na. So may pa-dinner si Mayora. Pansit tsaka may puto yata yung ito. Sa may tubig. Okay na. Good morning guys. Dalawang chocolate, biko, hot chocolate. So yan, breakfast. Hi guys. After 45 years, hindi pa rin kami dumating. Pero parang malapit na. Yung update. Umalis kami kagabi ng 11 p.m. 11 a.m. na. Magtatanghali na. Hindi pa kami dumating sa first destination natin. Okay pa naman sila. Okay pa sila. Hey guys! Dumating na kami sa aming destination na numero 1, ang Lavender Field. Yan, Lavender Field. Ibang tayo roon. Ay, natao? Mauna tayo. Tapos, dito tayo, Jess, kasi malapit lang tayo sa Sunflower. You have to go there because your outfit is, too many flies. It's so hot in the pool. OMG, it's so pretty here. Asa man ka? Ani? Or ato? So, here we are sa Valensole, Lavender Field. There's Ate there because the color of the day is red, and as the horoscope says, siya ang photographer of the day. Photoshoot galore. Kalagitnaan sa init. Katawa. Ihitsak ka tiyan. Sunflower field. Ay, ganyan. O sige, nakatanawad to. Bisag asa ka mo tanaw. Bahala ka. Bahala ka. Di mo kinabuhi. Lihok.
Hindi mo sayaw, ah? Atong. Init guys, sobrang talagang tirik yung araw. 12 PM. Woo! So dito sunflower fields. Ito yung mga gusto kong pinupuntahan, mga flowers. Sunflowers dito, tapos sa kabila, lavender. Tapos lavender ulit doon. So, that three little kitten. The three little pigs. Money, the struggle is real. Behind the scene. Photoshoot behind the scene. Ang maniniyot, busy. Busy ang maniniyot. Ang duhang ang mga artista. Busy kayo. Naipojok. Wow! Trijuli! So guys, mayroon na kami mga gas-gas. The struggle is real. Di anami gipamaak-paak na, nawuwa, nangaitom, murag naligog dagat. Ni ron mag-swim. Mag-swimsuit pa ko noon sa wa na ang santay puro maot na di uli sa Paris wa na itom na helicopter or kid walang langgam kid sa bujo sa mukha lagi kasi uy madlas ka uy nag-lunch na sila oh. Follow the leader. Hello guys, so happy. Nakita mo oh. But aura is very important. Hey guys, so tapos na kami mag-pictorial sa lavender fields and sunflower fields. Magla-lunch muna kami. Mag-lunch muna. Tapos lunch is like lunch. Pati na ako. Hi guys. Oh la la.
guys, papasok na kami sa hotel namin. Hotel room. Si Aday, tsaka si Lalibog na po. Ayo. Welcome to my house. So, this is our hotel room. Cozy. Yes, it's so cozy, guys, you know. Wow. So cute. So, where do you want? Here, there. Here, there. Wow. Hey, guys! Nandito kami sa hotel room namin. Galing kami kaninang Valensole, yung lavender field. Tapos sunflower. Tapos ngayon, dumiretso kami dito sa Can. Charot. Can. Yan. One night lang naman kami dito. Tapos bukas. Saan tayo bukas? Nice. At saka muna ako. Pupunta pa kami doon. So, yan lang guys. Wala kami masyadong tulog. Nakatulog naman kami. Pero parang hindi talaga. Hindi. Okay na lang siguro. Gusto nyo lang mag-swimming. Hindi naman ako marunong lumangoy. Hanggang ano lang ako, photoshoot lang ako doon. Aura-aurahan lang ako doon. So, yun lang. Medyo mag-freshen up lang konti. Tapos, lalabas or mag-swimming. Tapos, I'll see you later, guys. Kung ano yung mga ganap-ganap namin later. 4 lang kami magpipinsan, magkakasama. So, yun, masaya, okay lang. So, see you later. Bye!